vlogger friend. Hello, I'm Andy. Hensley, Florida. Complete name ba? Yay! Hello, hello mga kabang-bang. Look who's with me. Hi! Hi! Di kita mga to? Yeah, sa Pedals, Dumalag, Capiz. Barangay ano gaya? Santo? Santo Angel. Yes, Dumalag. If you happen to see this face, that's the face of the Angel. Yay! Of course, welcome, Sir Juan. See you at Dumalag. Bye! Vlogger friend. Ate, syempre, Ari, inauna sa inyo para mapidyohan ka mo. Hello! Thank you for sa pag-welcome po sa dito sa ano. Oh, Ari na mga pagkaon. Uy, dami yan mga pagkaon. Pinoy! Wow! Gusto ko kayo pala magkakoy. Amo na nagorong sign. Uy, nami to ko yung hina, di ba? Oo. Ayo, ikaw mama na ako sa kaslakyan. Ano na? Wala tayo. Yes, mga kabangbang. So kung ari ka mo diri sa Dumalag, hindi nyo pagkalimtan, may mga koi diri sa may pedals and plates. Yes, you're here! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindutang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!